Tara! Good morning, good morning! Samahan niyo si Tress. At si Tress ay magbibiak na naman ang niyog. Agoy, dana akong signal din eh. Iabot ang signal. Umiikot ang signal ni Tress. Ayan, Diyos ko po, Lord. Gabayan niyo po si Tress. Yung hindi masugatan. This is it, pansit. Gagawa na naman si Tress ng pera. Gagawa na naman si Tress ng pera. Bigyan mo ako dito lagayan ng suka. O ng sabaw ninyo. Gawa tayo ng suka. Yahay! Paltos agad. Di ko mabasa, malayo. Shout out po sa nandyan. Good morning. Mahina na ang mata ni Tress. Di ko mabasa. Manay Bicol. Manay Bicol. Manay Bicol. Good morning. Good morning, Manay Bicol. Ito si Tress. Gumagawa ng pera. Gumagawa ko Manay B ng pera. Wala pa yung aking mga brother. Mag-isa si Tress ngayon. Solo flight, Manay B. Solo flight ni Tress. Durog-durog na ba yung Manay B? Di ako makapag-comment kapag nagla-live ka, Manay B Call. Bakit ganun? Puro lang ako tamsak. Salamat sa iyo dyan, Manay B. Sino pa yung isa? Hindi ko
yan? Sino yan? Miss Mierna, may galaw, shout out. Miss Mierna, good morning. Salamat sa inyo dyan. Salamat po sa mga mapapadaan. Salamat sis Mierna. Aray. Pasukan ng tubig yung aking buta. Pasukan ng sabaw ng niyog.
Uy! Be together, you, me, Ouch! OMG! Bulok! I love you. They say you love me too. This is words, even change my life forever. And I promise that you'll always be together. You, me, tika lang, tika lang. Yeah, hey, hey. Live natin yung isang CP para mag-earn ng WH.
Manay Bicol, Sis Myrna. Thank you, thank you. Da-da-da-da. Da-da-da. Da-da. I must be Christian now. Baby, I don't mind that I wanted to hear the only way to touch. Mm-mm-mm. Mm-mm-mm. Da, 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 da. That's when I think of you, the only way to touch. I love you.
Manu JPC, my galop, shout out. Good morning, see you, John. Sis Myrna, shouty, shouty. Ayan, nag-almusal muna si Tres. Nawala si Tres sa, ano ba? Huy, ang init. Ang init sa Kabikulan. Ow, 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 ow. Walang stand and sipi ni Tres. La, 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 la. I must be crazy now. Baby, I don't
Umiikot ba yung lovely dress? O yung city ko lang talaga walang signal, din eh. Yung monitor ko, walang signal. Mainit sa Pinas! Taragoy, walang signal ang isang city. Di makasagap ng wifi. La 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 la. Da, da, da. Who am I in love? Panaginip ko, laging ikaw.
Hindi ko makita kung sino na andyan kasi umiikot itong isa kong monitor ng TV. Agoy, ikot. Uy! Hindi ka na maputol ang kamay ni Tress. Guys, oh, ampol. Masarap to. Masarap to kainin. Ooh. Bakit walang signal? Di makasagap ng signal sa Tress. Para sa isa't isa, ang kailangan ko'y ay, ay, ay. Yay, yay. Woo! Without you, how can I go? May sundang pa dyan? Ha? May sundang? Nothing. Tara, sa pa. Paano kita ka makatabang-tabang? Wala, dyan. Anak na dyan. Daragan, di boy. Ilili dyan sila kwarto sa ano ni pa. Kwarto. Kaya magkanin padara ay ni boy dara sa siping niya. Ang puta dumas sa sarong sundan sa biro. Dumas sa kabilang bahay. Ay, ay, ay.
nakakatakot kasi baka yung kamay ang maputol ba. Pag mali ang ano, pwedeng kamay. Pwede ako dyan ikisarong stand. Ay, my goodness, walang sagap na signal talaga. Stand. Yung stand ko na ako duman na saro na bilog. Ano? Yung stand kong bilog duman, kuon mo. Wala man lang ang masagap na signal. Kalo, kaman to. Hi guys! Kung sino yung mga naandyan, thank you, thank you. Hindi ko kayo makita. Walang signal to sa akong TV. Hindi na umabot si Wi-Fi. Kung uulan ka, umulan ka na kasi kailangan namin ng tubig. Hindi na kami makaligo. Dahil wala ng tubig. Pinapaligo ni Tres, sabaw ng niyog na lang. Ulan, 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 ulan. Bilisan mo na, bumagsak ka na. Para malagyan yung puso namin. Never ever have a cry. Love is say goodbye. Never had it. Di na gani dami kay kot? Di. Sulay sila na duwa. Di, 3 million ang tao. 3 million. Susada si Sai. 3 million suda. Sana all may 3 million. Ako ay tabang. Hindi na panahon ko. Kabalat pa. Sara ko na. Baka sa nato ka ba sa ang mga mga dito. Sara dito. Wala talaga signal dong. May nakuha kasing ano. Tayo? Tayo? Tayo?
Tapos, paano yan Pagkari, pagkain? try kita kasi tapos igiban si ano kaya sabitan pa rin hindi ka na maray ipalis mo Ito pala ay sa isa ko. Bali, binabayaran ko. tumatabo ang OMG! Bakit walang signal na masagap? Paano mag-ano pag ang sabi daan? Yung pa ang signal para sumusuba. Without you in my life, I will always feel lonely. Losing the love that someone like you. Gawa si yung try. Naman, diba? Sis Mirna Alcantara, thank you sis. Sa pagtambay, saan kita mamaya. Walang kita sa ano. Saan kita mamaya sis sa aking kalan. Kala. Saan kita sa kalan sis mamaya. Yan, ganito yung parking. Ano person? Ha? Sana all. Set. Sana all may nag-sponsor. Guys, oh, sino yung gusto? Ang Paul na ni Yoga. Ang Paul na ni Yoga. Uy, may susukin mo ba gani? Hawak 7,000 sa headset. Tapos natapa ko ng 30K, 1,000 coupons. 30,000 coupons. Tapos, makukuha ko na lang yung 179 ata yun. Nasobra ko. Paano man sila? Nasobra ko nga ba ganun? Nasobra ko ng 12 pirasong piraso. Ano, ba? Ako ito, 99? What? Ito, ano mo? Oh, tas, isi-stop ko na ko tangani kasi lang, araw Dinilit mo na kaya? Nang hinayang sa pira. Dinilit mo na kaya Ate. Nang hinayang sa kwarta. Hindi ko tinuloy. Ay, pa yung tinisting ko. Ano yung Napakalistason. are? Pati mo. Dinilit mo ba ga? Wala na, wala ko discount ko. Kasi itong headset, ay so ano, sa bulil ako, kala ko kaya ito, natitigo, so spring lang na, so, duwa, ano yan? Kani, yung itong stand, pardon. Sisi Antaray, migraw sa raw sisi. Pag
pagsabot ko, natitip ko siya. Ito ko lang, matapang mo. Kung ano sa yun na ito. Mura ka na, diwa na ikinasal ko. Mura ka na ito. YouTube? Para gusto mo ang ibang para kung saan mo pa ito ginibo? Pandemya? Pandemya? Sabi pa ah. Basta wala pang restrict, wala ang day ka para siguro restrictawan. Ito lang yan na nagpatusan. Ano na ako? Pero pag gumibo ka pang bago, madali mo sa pagpapagkito sa spider. Gumibo ka bago. Kasi upload kang upload, kasi like ka. Akala ko parang under isang live, wala LCD. Iwa! Kaya, kaya. Direct, dito ba? Let's do it. That's batak. Biak. Biak pag may time. Nabiak na. Nabiak na si Dos. Aragoy. Sisi Antaray. Thank you, Sisi. Makanuson. Nasanay ka sa filter. Nasanay ka na. Hindi ka nasanay ka natural. Kasi, pag natural, makanusun ka. Makanuson ka na. Ay, Diyos ko Lord. Nasanay ka na kasi. Sa filter, nakala mo kung sino. Pag tinina sa program, balik ko daw. Miss na kita. Hanap Nagbabatak ninyo. Nagbabatak. Nagbibiak-biak. Okay. What you done? Nagdawat pa niya. Iyo. Gawa mo. Busy din. Busy din. Opo. Kami lang po. Yung sa amin. Nagbibitak kami ng magkapit ko. Biak. Bitak. Bitak. Ay, ba na ba? Bitak, biyak. Ang bitak ko yung daga ng manahon. Bitak, biyak. Hindi biyak.
Blasting coconut. Oo. Yan na pa po, mga 2K. Ang pera na itong may-ari eh. Kami, ano nagtatrabaho. 46 feet. 46 yan. Trabahante. 50. Ang hatian. Trabahante lang ang mga tindahan. Pambili ng ano. Bisnados. Yung pambili ng gato. Ay, grabe. Matino na to. Durog-durog na to ah. Ang hirap pag tinanggal sa bao. Gusto mo ba? Without you in my Tapos ka na maglabas. Wala. Tingting. Lalabas na yun? Hindi ka lalabas? Hindi ka gagala? Hindi ka makikipag-date? Wala ka na today. Malis-malis ko dati nag-ano, nag-ano kita ng gawin. Nag-jollibee talaga. Hirap na. Wala na pag natulog. Dawa, di na ako mag-ano, sa akin mo si Mama Lu, biglang shout out po. Marahay na banggi dyan sa imo or aga. Ayan. Ipinto ko itong pinakamong link. Kaya lang, ang mahina ng signal ko dito. Malayo na kasi. Ayan, Mama Lu, salamat po ng marami sa pagbisita. Bisibisihan po ang Dos Hermanas. Nagkukupra, wala kaming boy. walang lalaki din eh. Di ba kami, Mama Lu, nakakahanap ni Duwaros? Para ang pangit pakinggan. Ano? Kailangan ko ng lalaki. Nang ano? Kailangan namin ng manpower. Sabad. Kailangan ko ng lalaki. Saba? Kasi may jewelry wap burod. Kailangan May ko ng jewelry, lalaki. may jewelry wap naman ko ta, pero burod doon. Dahil makatigbas kiniyog. Ano? Ito ng tindahan si Sir mo. Ano yan? Salamat po, Mama Lu. Sana umulan na. Kasi kailangan namin ng water. Ilang buwan na kaming walang ligo-ligong girls. Iyo. Mio, pangit ang pakabiyak ko. Pakabiyak. Pangit ang biyak. Pangit ang biyak ko. Sakit sa ano? Sakit sa puwet. Ang pangit ang biyak ko. Tingnan. Ang sakit sa puwet. Ako po Hindi na akong biyak. Ang biyak mo, nanabiyak-biyak. ang umakos nito. 5 million viewers. May galaw sa rato. Thank you. Yo, pa. So, why? Hindi nga tiyo? Ano? Basta? Thank you po, Mama Lo. Ano yun? Ano yun? Tren.
lag. Drama ko rin kita. Magtitiis. Maghintay hanggang sa iyong pagbabalik. Puso mo at puso ko. Kami sa pag-ibig. Lalabanan natin ang hamon ng long distance. Ano na ating inari di gratis ini oh. Maaluyon sa nini oh banda. May sinalidan di eh. Jesus. Hindi magbabago puso ko para sa'yo magtitiis maghihintay
kamot ko. Bisa na ayaw sa remote mo. Ano sabi mo? Yata. Malang ba naman din? Ha? Malang ba to? Mura Kaso lang. dito, ang Mura. tikit dito, pag kukuha kami ng ano, ng sako sa kuprahan, Biglang nagbabawa. biglang bawas ng Babawa. ano, presyo. Kahapon ay 40 pa lang. Ngayon ay Ano yan? Lagi yan eh. Kukuha ka ng sako para magdala sa kanila. Pag dinala mo na yung kupra, biglang baba ng presyo. Ano Sa daw? nila. Ano yun, mamalo? Yo, ang nakikita ko dito, your panty. Nakikita nila yun eh. Doon sa Ugly. Uy, ano yun? Basta ito naman ay tadi ko na basa naka-English translation dito. Pangit ang translation. No? Your panties is so ugly. Ano doon? Ano doon? Basa doon. Tapos pindutan mo sa, may nakita ka ba doon sa setting? Pindutan mo itong setting sa baba. Tapos i-off mo sa translation kasi hindi na translation. Ang nakalagay kasi dito, your panties is are so ugly. Agay! Ngayon, sa ng translation. Basahan na. Setting. Oh, sige. Your panties are so... Sa kanto. Your panties so ugly. Why? Kanto dali. Setting. Tapos, Oh, so, translation off mo. ah, Oh, yan. okay. Pero di mo na ito mababasa sa Tagalog. Ini yung cellphone mo dyan sa imo. Your panties are so ugly. Sabi ni Ma'am Malupars. Maluparps. Pakaray. Ah, pakaray daan? Oo. Pakaray. Ah! Pakaray. Dali, Ito sabi. Pakaray. dali. Lingan na sa cellphone mo. Dayman. Diba sa cellphone mo? Ilingan mo. Di mo nailing. Diba sa cellphone mo? Ilingan mo nga sa pagka-basa. Sa Tagalog ito doon sa imo. Ito mo sa ano mo, sa mo. Ito na yun sa kalson. Bakit sinakalso na ilin? Puro kita, balot na balot kita sa pantalon. Ito na kalson. Pagkarada, sino pa na dyan sa ano mo? Sa Tagalog yun dyan sa imo. Maraot nga ni imong panty sa bunot. Tukulog. Maraot nga ni imong panty sa Iyo, bunot. tangkulog na yan nga sa lumot ko. Sa kukulog, sa lubot, sa kawan. Local translation na din. Yung translation, kukulog na sa yung pantit ito ugly. Ay, bilyon. Nakapakol. Your bulboles are purple. Your bulboles is purple. You still there? Ang sira ang ano mo, ang headset mo. Hindi ko marinig ito. Gatol sa liog na. Ante, papakulog sa liog. Gatol sa liog.
pa yung kapatid kong hinilaki. Yan lang ang nag-biyahe. Pero kapatid ko, siya yung nagtanggal itong bago. Gulat ako nga yun. Papa ko, wala yung sa ano, sa market. Ay, binili. Kansa ka mo daw itong pigbaba ni mama na mama. Parang creative. From the dress. From the dress. Parang nasa mo pa diba? Naranasan mo ba ito? Nag-friend eh. Naranasan mo yan. Ano naranasan to? Ay, sana all. Rich kid ka pala. Talaga? Hindi mo alam kung paano na ganito? Manay Bicol, salamat po, Manay Bicol. May kaya siguro kayo ano. Thank you po, Manay B. Dapat ako mag-iwas dito kasi napit sa kamay ko. Yung ano, oo, ang pagkunan. Labag. Pagkunan ito nga. Tapos, sabaw, patugang, pampahihi. Agoy. Iyo, Manay. Oo, Manay B, pagka umaga, mag-inom ka ng sabaw ng niyog. Ayun, maganda yun. Maganda sa ano. Dami mong i-wiwi. Hindi, nag-direct ako sa camera mismo. Pero dito sa direct sa email. Hindi. Yeah. Ito yung agulang na tinatawag. So, ano nangyari? Bakit yung nadilim ng screen? Nalagyan ng tubig. Doon dilim ang screen ni Tres. Tinamaan ang sabaw na niyog. How could you say you love me? Oo, gagatungan. Tapos, pag ginatungan, Luto. luto. Pag ginatungan, maluluto siya. Naluto siya. Then, pag naluto na, iisa-isahin namin yan, tatanggalan ng bao. Very Pampaihi manay di ang ano, sabaw na niyog. Bakit ang itim-itim ka sa akin? Come. agoy, lumabas ang init. Oh my G, pinagtay din eh. Haring araw, lumabas na. Hindi na sa malasan, okay? Pag madadad, madali ng itapin. Wala tayong, nag-vlog ka na? Ha? Marami ito. Tapos din. Pero may pag-asa. Dati ang bukas tapos na to. Oh. Putok. Cellphone
loob. Susunod yung mga sarangkang ba. Ang hirap. Baka naman susunod sa iba. Oo, sarang kang ba. Wala sa mga tubo sa puso. Susunod. Ikot, ikot, ikot. Marded na ito. Ano si Kaldor? Ano yun? Karigot pa ito. Nagbangpa kang manok. Kamulit. Nagbabat kang mga rabaw, baka. Nagpurok-purok pa kang manok. Ano? Oo, mainit na. Pero hindi pa naman kainitan kasi minsan palabas yung si haring araw. Pero minsan pag nasisinagan kami, nagsit sa balat. Lulubog din itaw. Lulubog na dito ng Lulubog din itaw. si Manay Tropa. Si Manay Tropa kasi pag dito sa ako, si Kanta, sabi niya, kantahin natin yung mga hindi CPR na magkanta. Copyright? Ito daw yan. Ang pili mo kanta, so pag naili mo, pwede i-download o yan CPR. Pero pag nasa wala itong pwede i-download. Ibig sabihin, CPR yan, i-strict Copyright, ano? mo to pag sa TV. Abot niya sa So, free download, free dito. Ito kami deleted message. Hmm? Ito kami deleted. May? Deleted messages nga chat. Hindi. Hindi na sa single, di-delete. Hindi mo sila nagtaram sa kuya. Wala lamang itong tinaram. Ang ramen, yung mga kinini. Ito rin bagaan. Ito mas kamutan. Bagaan to. Deleted to. Hindi na ba ito balik na wala na ko. Ilikit mo siya. Ito naman ang gansa. Ano ka? Ano ka baga? Baka yun. Dordera ka na. Kapag wala clip. Ano ka ito? Di ko kasi nagka-increase. Kung araw pa natin, nawaran akong tiwala mo kung ano yung baton. Sa bata ko, nakuha ako mga lipstick yung mga gamit. Diyan yung ko siyempre mga babae lang yan. Kaya nakuha na. Diyan na. Saan nakuha ko yung babae? Walang masama magsabi. Sobrang Ako kumilig sa so, mga kapag ko na daw. babae. Kitnat ko namin sa GCD niya kasi reply na anak. Salamat sa pagpasuble. Ano mo kayo na? Yan kaya ang nagapa, ano kang magay na relasyon kang magturugan. Pero pag wala kang araw kaya, wala. Ano daw, sarama, ano mong baga mga araw ng kaan. Salamat digdi mga sa ano, masinsin ng araw kaan. What you doing? Hindi ko pa mahanap. Wala. Ano na?
Bakit yung siguro kagluhod sa karag ano ba? Ito silang ano. Wala mga magayon mo naman po na sunblak ate. Tanplak? Ano magayon sa pandok na pulong pa sila og nawara ibraan ako. Walay kayo? Ako, iti. Ano ito sa din mo na kung ano ko sinali ito. Galigi sila ito hindi ko bubuli ka. Ura ka. Ura igis bidagyan. Ikan sunblak na pag nag ano ka sa dagat. Talagang ay nakapura. Ako kasi, ako po, napunta ko lang gamit. Kasi ang gamit ko, para dito. Napunta ko lang gamit pa sa inyo na mga gumawa. Kung sa ganun, hindi ko Sabi ito, ate, so kadin ko sa sige na sa dito o. Pwede deliver po ngayon na weekday. Sa hapon baga. Pag-araw kaya naman naram ang. Ano yung mga ay pala ma, makaman na tayo ako malikom. Abutan pa lang kay December. Pala mo. Pag mga saka. Pala na po. kita naman mag-wait sa ako. Sabi ko, kita naman ka mag-wait sa ano. Taro mo aldaw ka, makikira ka mo. So, kita sa... Bumili ka o bibili? Sige na, sige na. Oo, iyan mo na. Ano ka wifi?
sasakyan mo? Resort at hotel? Ganda yan. Kasi yung may tip ka dyan. May tip ka dyan. Wala, hindi ka magsiguro. Hindi ka mag-uwi ng huli. Tapos ka. Maganda po, pag ano, may example, may hiring dyan sa ano mo. Pili ako. Hotel management. Tapos daming hiring. Oo nga, mayroon. Mayroon talaga. Mayroon talaga yan. Sariling laundry. Ang galing, no? Saka parang hindi naman siya totally nakakapagod. Yun yung trabaho. Iba rin kasi yung Tagalaba, di ba? Iba rin Tagalaba. Libre na yung tirahan, ano? Tapos pagkain. Punta na sa ibang Saan ka ga-fly? siguro kung ano, dati ito sa dati rin ito ng lord. Dahil rin ito yung mga skills niya. Okay. Ano para kayo boy na contact? Agency or employer? Agency. Oo, agency. Kasi nakita yung gano'n na skill mo. Magandang talaga, maraming alam. Korean. Kasi ano eh.
Visit ka. Nagpadala ka na naman? Ikaw, nangyasa ka dapat ako na-spoiled mo. Mangingi na talaga sa'yo ng pusa. Huwag mo akong i-spoiled. Nagpadala ka ng kape? Barako? Kasi, nagiling ako ang tayo ka sa See, Isidora it's your man. time, my love girl. Yes. Isarap yung kape na. Yung padang Naiman. Dait, talaga tayo, nagpaprael ka. Ang kasabi niya, masiranda yan. Ano? Amukon, kasing barako, Oh, kabalaga. Masiranda yan. So, Batangas sa Amukon, grabe ka. aroma, Batangas magkarit ang pa mas sila. Di ba Batangas ang madami yan? Kung ka taga Budoy, ano ka na naman? Hindi kita niyang mababayaran. Dami ko ng utang sa'yo. Di ba? Nagpadala lang ako ng pili, nagpadala ka rin ng kape. Ha? Hindi na natin kung magpadala ka doon ng jowa. Miss Leslie, thank you. Sis Japan, thank you. Hindi naman ba talaga ng Pero ang arang ko, Maamot na luto yan. na yan. Hindi ko daw nga. Maramba ko. Ilag mo garong saraan eh. Maamot na yan. Nala ang arog sa tapat mo, ano? Pandesal, may ka. Yan ba yung kinakapin ni Jen Lalo Budoy? Ano ba? Paano man sabi ko yung barako? Bakit naging barako? Bakit tinawag na sa pagbarako? Garakuya. Kumbaga, ano lang yan, brand name ng paggawa ng kape dyan. Barako. Sa bayan nila mismo. Kasi barako eh. Marami namang pwedeng i-ano, kape ni Manoy. Di ba ang ano talaga, plantation yung mga kape, Batangas? Oo, doon sa Cavite rin. Uy, dire-diretso mo naman oh. Sabi ko din, order ko naman pala. Pag ako na-spoiled, dahil na pag nag-abroad ka. Nag-abroad ka na. Block mo na si Dog. Sabi niya, kung nag-abroad ka na, i-block mo na ako. Sabi niya, spoiled ako. I-block mo na daw ako, nag-abroad. Ikaw. Sabi ng ate ko, i-block mo na daw ako pag nag-abroad ka. Baka mamaya, follow ka na. Bilhin mo ko niya. Bilhin mo Baka ko daw to. ako sasabihin ko, bill mo ko niya. Bill mo ko mo. Ah? Bilhin mo ko yan. Bill mo ko nun. Bill mo ko niya. Bilhin. Bilhin mo ko nito. Bilhin mo ko nito. Bilhin mo ko nito. Alam ko na sabihin niya. Grabe naman. Grabe yung utang. Budoy. Hindi naman ako ganyan. Bill mo ko mo. Bill mo ko niyan. Lalo na sa kaibigan marami. Yun. Kaya nga huli nag-try ako. Uy, buti ka na yung kamay kong makutas. Ay, Diyos ko, Nung Lord. lumabas ako, nagbayad ako ng wifi. Maya talaga ako sa luto. Kasi kung marunong. If ever na manalo ako. Bigyan ko sa Budoy. Yung sinayaan ko pa naman 67 million. Tapos ang lumabas, isang numero. Miss, may lumabas. Malapit na. 25. Mag-isip ka ng 5 number.
kailangan bahay namin bulok-bulok na. Ito, lalo na yung pinakaunang bahay. Pag umulan yun sa loob. Kaya yun yung priority ko mga ganyan. Mapaayos, tapos mapapospituan si mother, tapos bumal. Yung dalawang matanda. Hindi yung budol. Ang ano ko, mamalo. Tapos siyempre, hindi ko mag-uubusin ng pera dito. Hindi babang ko ng siyempre. Hindi ko papaayos sa bahay. Siyang magtatrabaho din kaya. Kaya sabi niya, gawan mo na. Nag-ano siya, kaalitin na, kaya yung gulibol. Marami pa sa mga tuloy. Kailangan siguro nito siya. Sinawa siya mas matapos parang daan na kayo pinagiging niya pinagiging ko ng bahay tulog tulog bunso siya. just kinuha na pero sabi nga nagdali ko
cake na story. Dito pa isundang. Ha? Mariligon ka ng ibon niya. Mati yung pasikuan mo. Pulungan ka. Pag nag-aulo, diligilan. Lalangangan kaya. Yan ko lang naman yun. Ano ko rin ito? Sabaw, marami sabaw dito bodo. Masawak lang. Ha? Ano?
Sis Mirna, thank you Sis Leslie, salamat sa inyo dyan. Salamat po sa lahat. Manay Bicol, maraming salamat. Sis Dit, big love shoutout. Ayan, mag-end live na si Tres. Kopras ulit. Oo, sisi. Salamat eh. Kaya screenshot ko yung mga pumunta dito sa akin. Simula kasi busy-busyhan si Tres. Hindi ako nakasilip. Si Manoy GPC. Ayan, yung sis Dit. Mag-end live na si Tres. Yan. Sexy naman nagkukupras. Ayan, salamat sa lahat dyan. Thank you, thank you. Bye-bye. Mamalo, Manay Bicol, Sis Mirna Alcantara, Sis Leslie. Ayan, sa lahat ng mga pumunta sa aking live. Thank you so much. Bye-bye na po. Ang live ko na to, Sis Dit. Bye-bye.